Hi palangga! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe below at manood hanggang 5 minuto. See you! Mga palangga, ngayon po ay i-share ko sa inyo kung saan po ako nagsha-shopping online para naman po magka-idea kayo, lalo-lalo na po yung mga OFW na hindi nakakalabas sa bahay nila upang bumili ng kanilang mga gustong gamit. Ngayon po ay nag-shopping haul po ako sa Noon Bazaar, available booths, Noon's website and application with the majority of items less price. At si Sir Muhammad Alabar ang founder nito. Ngayon mga palangga, ito po yung mga supot na galing sa Noon. Tatlo po siya kasi po parang Lazada shopping online lang po. Yung hindi po lahat ng product doon ay galing mismo sa Lazada store. Ang product po andun is but ibang store po siya, kaya pag in-order ko siya po one time lang, but different store po siya na nakukuha ng Lazada. So ito po yung unang dumating sa akin. So as far as you can see, meron po akong lapel. So bumili po talaga ako ng lapel, mic lapel, para po hindi po ako gaanong marinig ng mga amo ko pag nagsasalita ako dito, para hindi na po ako sisigaw. So ito po yung unang dumating. Yan po. Social na ang langga nyo kasi naglalapel na. So nabili ko po ito is 9 real dito sa Saudi. Equivalent po sa 120 pesos po sa Pilipinas. Yes po. Sobrang mura lang po. At saka hindi po ako bumibili ng hindi sale. Hindi po sa nagkukuripot lang po. Practical lang po kasi the same lang naman po yung quality eh. Kaso nag-sale lang po talaga siya. Kasi kaya po nag-sale yung product kasi may bago pong product na dumating. Kaya binaba nila yung price nito para mabenta po sa mga tao. Ganun po. Pangalawa po ay nag-order po ako ng tripod. Ito po. Para naman po hindi na po ako mahirapan magpatong-patong kung saan-saan na lang po yung cellphone ko. At saka meron po siyang tawag nito, cellphone holder. Ganyan mo lang po siya. Ilusin mo lang yung ano niya, bolt. Tapos pasok lang. Ganyan. And lock. Yan po. Ito po yung nabili kong tripod. Ayan. So, ang pangalawang supot natin na dumating ay Vaseline lotion po. Ayan. Bumili po ako. Kasi po, hindi naman po kami parating nakakalabas dito sa bahay eh. Kaya, nag-order na lang po ako sa Lazada. Tapos, naka-sale din po siya. Na nasa 13 real po. Yes po. Ayan. At saka, itong tripod po is 28 real po siya dati. Ngayon is 12 real na lang po. So, nag-sale po talaga siya. Saka yung pangatlong, ano natin, syempre po, binuksan ko na po siya. Kasi chinecheck ko po habang, pwede pang isauli. So, hindi po pala siya pwedeng isauli kaagad pag ng driver. Kailangan nyo po, dun sa application po mismo, may magpipindot. Syempre, una po, ida-download nyo lang po yung app ng Noon. Pagkatapos po, magsa-sign in ka lang po ng email ad mo. Tsaka ilagay mo yung address mo, at tsaka number mo, ganun po. Tapos, lalabas na yung mga product ng Noon. Andun may electronics po, cellphone, ganun, electronics, kitchenware, houseware, glassware po, ganun. At saka yung Nike, Adidas, Skechers, Havaianas, yung ganun po ng mga brand. Meron po sa H&M, ganun po. Meron po yung Noon. Tsaka mag-download lang po kayo na
na-advise ko po talaga na sa mga OFW na hindi nakakalabas sa bahay nila. Tsaka wag po kayong mahiya na sa mga amo nyo pag mag-order kayo. Karapatan naman din po natin yun kasi hindi naman po tayo nakakalabas. Sabihin nyo lang po, pwede ba kayong mag-order online? Ganun lang po. Pag-uusapan po natin yun mamaya. So, ito po yung puzzle tube ko. I order aloe vera gel again because it suits my skin. Sobrang nahiyang po talaga yung ano ko po, balat ko dito na pag may rash na po ako, pag may allergy po ako, nilalagyan ko po kaagad so hindi na po dumadami yung allergy ko, skin asthma ko. Hindi na po ako umiinom ng gamot. Nilalagyan ko lang kaagad nito at saka naglilisin po talaga yung kating niya hanggang sa mawala. I order din po Bluetooth earphone. Ayan po. Ayan po yung earphone natin. So, long press lang. Makikita po itong iilaw na yan. Ayan. So, ito po. Bluetooth earphone. Isa lang po yung in-order ko. Hi, pwede pang TikTok na po. Ganun. I order Havaianas. Paborito ko po itong brand ng tsinelas kasi ngayon lang po ako nagkaroon ng ganitong tsinelas kasi I forget to love myself. Ngayon po, mas na-love ko na po yung sarili ko. Yan, madami ng mga bagay na gusto ko nung makuha. Nakukuha ko na kasi, naisip ko na, never forget to love yourself before loving someone. Ganun po. So, ito po yung pangalawang collection ko ng Havaianas. So, ipapakita ko po sa inyo. Before po kasi nito, nag-order na po talaga ako sa noon. Ito po ay pangalawang order ko na. So, ipapakita ko po sa inyo yung first order ko noon sa noon. So, nag-order din po ako ng aloe vera gel. So, ayan. Ito po talaga yung ginagamit ko every morning and evening. Kasi, okay lang naman po, hindi po ako magsa-sunscreen dito kasi andito lang naman po ako palagi sa loob ng bahay. So, moisturizer lang po yung gamit ko. Lalong-lalo na po ngayon, malamig po dito sa Saudi kasi nagde-dry po yung skin. So, kailangan po natin ng moisturizer. And, I order the slipper which is from Shoe Express. Talagang maganda po talaga siya. Ito po yung ginagamit ko pag lumalabas po kami dito sa loob ng bahay. So, 2 taong kontrata din po ito. Ayan. 2 kontrata. Saka, 44 real lang po ito. Saka, itong aloe vera gel na bili ko is 20 real sa noon. Mahal po talaga siya pag hindi sale. So, ito po, sale lang po talaga to. Prop po. And, I order, yes, fast hair straightener, which is a clay na, na style niya. Ayan po. Dito po, makikita pong iilaw yan kung gaano ka init po yung gusto niyo. And 20 real lang po. Nag-sale lang po siya. So, ngayon po, nag-order po yung kaibigan ko na shoutout ko si Lunlin Kindo. Hi, Lunlin. Nag-order po siya ng ganito, which is 30 real na po siya ngayon. Parang ubos na po ata yung 20 real. So, maganda po talaga siyang gamitin. Pwedeng pang pasalubong natin sa Pilipinas. And lastly, nag-order po ng si Lunlin po. Kasi isang order lang po kami kasi isang building lang kami. Andun sa babaan, dito po ako sa taas. Nakalimutan ko rin po pala. Flex ko lang yung relo ko. Which is 23 real. Yes po, nag-sale din po ito. Geneva po yung brand niya. Ayan. And, nag-order po si Aileen. Lonely ng Skechers.
talagang Skechers po talaga siya. So, hindi po natin masasabi na hindi siya orig. Kasi galing po talaga siya sa Noon. At ito po yung white shoes niya. Yan. Ang ganda. Gusto kong bumili. Bibili ako siguro pag malapit na akong umuwi ng Pilipinas. Yan. Flex ko lang. Mamputi pa yung Skechers sa akin. Ayan po. Nag-sale din po ito. 200 real lang po ito, which is equivalent to 2,600, maybe that. 2,700 po sa Pilipinas. Ayan. So, ewan ko kung magkano to sa Pilipinas ng Skechers, hindi po alam. So, ganun po. Ganito lang. Mag-download lang po kayo ng Noon application po. May pipila pa lang po kayo doon sa loob, sa application na yun. Pagkatapos po, paano po magbayad? So, ganito po. Nagbayad po ako, hindi po cash on delivery. Kasi pag cash on delivery po, magbabayad ka po ng delivery charge din po na 12 real. At saka po, 17 real po. Plus 17 real pag cash on delivery. Pag ATM naman po ang gamit ninyo, sa pamamaraan ng pagbabayad ninyo po sa Noon, ay mas maganda po kasi nakaka-less po kayo ng 20% sa product na binili niyo. Pagkatapos po, delivery charge lang po yung babayaran niyo, which is 12 real. Yes po, wala na po kayong ibang babayaran. Pagkatapos po, pag umabot po kayo ng 200 real na na-purchase niyo sa Noon, ay free delivery na po siya. Ganun po. So, nagbayad po ako through ATM ng amo ko. So, tips ko po sa inyo. Sa akin po kasi, sabi ako, Madam, pwede po ba akong mag-order sa Noon? Sabi niya, oo, pwede naman. Tapos, sabi niya, you can pay it through ATM, sabi niya. Sabi ko, wala po akong ATM. So, inoffer po ng amo kong babae na ATM ng asawa niya yung gagamitin para magbayad sa mga product na ipopurchase namin ni Lunlin. So, ganun po. I-try nyo lang po ang tanong sa amo nyo kasi alam po nila yun at tungkol sa Noon na makaka-discount ka po talaga kapag nag-order ka doon. Ayan. Noon po ay international shopping online po, kahit saan naman po meron. Basta sa mga OFW po, manghingi lang kayo ng favor sa amo ninyo para naman po makabili po kayo ng mga gusto nyong gamit, electronics, shoes, jewelries, meron po dun branded po na mga damit, sapatos, meron po. Sipag lang po kayong mag-scan at makita po ninyo yung sale ng Noon. Sobrang dami pong sale sa Noon, kaso wala lang po tayo talagang pera. So, sa susunod po, mag-shopping haul po ako ng mga gamit, mga damit, para naman po malaman niyo kung anong application na naman po yung pwede nating orderan na mas mura po. Kaya po, maraming salamat po. Sana naman po may nahatid po ako sa iyong bagong information para sa ating lahat mga OFW na hindi nakakalabas ng bahay nila. So, God bless po sa lahat ng OFW at please like, share, and subscribe. At kung may mga tanong lang po kayo tungkol sa Noon, comment lang po sa baba. And God bless mga kabayan. God bless mga nagka. Bye-bye. See you on my next. Bye. Rise up from